Ibay po ng Department of Labor and Employment Regional Office 1 or DOLE, RO1 ang kakayahan po ng 46 na leader at miyembro ng Unyon ng Rehiyon 1 sa pamamagitan po ng Workers Organization Development Program plus Level 1 Batch 1 na isinagawa noong Hunyo 22 hanggang 23 sa Lingayen, Pangasinan. Layunin ng programa na palakasin ang ugnayan ng mga manggagawa at pamunuan po ng mga organisadong establishmento sa pamamagitan ng pagsasanay sa Union o Union Administration, Labor Management Cooperation at pagresolba ng suliranin sa lugar ng paggawa. Tampok din sa 2 araw ang na aktibidad ang mga workshop at case simulations hinggil sa grievances handling, collective bargaining at epektibong pagpapatupad ng collective bargaining agreement. Ayon sa DOLE, mahalagang bahagi ang mga unyon sa pagsusulong ng kapayapaan sa industriya at pagpapaunlad ng produktong trabaho. Binigyang din ni DOLE Regional Director Honorina Dian Baga ang mahalagang patuloy na pagsasanay upang higit na mapalakas ang kakayahan ng mga lider ng unyon sa pagtataguyod ng karapatan at kapakanan ng mga manggagawa. Inaasahan na magpapatuloy ang DOLE RO1 sa pagpapatupad ng mga programang nagtataguyod ng matatag na social partnership tungo sa mas maayos na relasyon na paggawa at sa mas matatag na ekonomiya. IFM News. IFM News. IFM News.